Sumaiyo niyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagpakita si Jesus sa 11 alagad at sinabi niya sa kanila, "Pumayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas. Ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda ng kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang wika. Sila'y hindi maano, dumampot man ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na mapatungan ng kanilang mga kamay." Pagkatapos magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Pumayo ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawain ito. Pinatutuhanan niya ang salitang kanilang ipinangaral sa pamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkakaloob niya sa kanila. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo mo na ang lahat. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga kapatid. Ang init-init, nandyan kayo. Palakpakan natin ang Panginoon. Ngayong araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Marcos, isang ebanghelista manunulat ng mabuting balita. Meron tayong apat na ebanghelista, si Mateo, Marcos, Lucas at Juan. So silang apat ay mga ebanghelista. Pero sa apat na yon, dalawa lang ang apostoles, si Mateo at Juan. Samantalang si Marcos at Lucas ay hindi. Si Marcos ay o si Mark, John Mark ang pangalan niya, ay teenager pa lang daw, naging kasama na siya ni Pablo at ni Barnabas galing ng Antioch papunta sa unang missionary journey ni Paul. Pero wala pa sa kalahati, nasa Pampilya pa lang, one-third pa lang ng kanilang ruta, si Mark o si John Mark nag-decide na bumalik hindi sa Antioch kundi sa Jerusalem. Ang paliwanag ay dahil nandun sa Jerusalem ang kanyang nanay. Na homesick yung bata, yung teenager. So, inabandon niya si Pablo at si Barnabas na kanyang pinsan. Pero si Marcos, lumago ang kanyang pananampalataya dahil hindi doon natapos ang kanyang pakikisalamuha sa mga apostol, naging kasama din niya si Pedro, si Peter. Kaya sa ating unang pagbasa, sinambit ni Pedro, kinukumusta rin kayo ni Marcos, ang mahal kong anak sa pananampalataya. Kung baga, nandun yung pagiging magiliw ni Pedro kay Marcos na paglipas ng maraming taon,
lumago ang kanyang pananampalataya. Si Marcos sa kanyang, kasi ang Biblia naman po, hindi naman po ito bumagsak sa langit, hindi po. Event muna, di po ba? Naging tao muna ang ating Panginoong Jesucristo, lalo na yung bagong tipan. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya niya ipinadala ang kanyang buktong na anak, na kung sino man ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Nakilala natin ang Poong Nazareno, ang Poong Jesus Nazareno, makapangyarihan sa salita at gawa. Pinarusahan, pinahirapan, namatay, ngunit muling nabuhay. Pagkatapos ng event, dinatural po yung kwento ng mga ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. At syempre po, kung hindi na isulat yung mga pangyayari sa buhay ng ating Panginoong Jesucristo, meron ba tayong mabuting balita na pag-uusapan ngayon o ebanghelyo? Wala po. Kaya naman pagkatapos ng event, naging oral tradisyon, pagsasalin ng mga kwento, naging oral. Halimbawa po, yung ating mga lola, lolo, nanay, kakuusapin natin, pakikinggan natin yung kanilang kwento tungkol sa ating pinanggalingan, sa ating angkan. Ganun din ang mga apostol. Si Mark na naging kasakasama ni na Paul, ni na Pablo, Barnabas, Pedro. Kumbaga, kinasihan ng Banal na Espiritu na isulat ang mga pangyayari, kwento ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, yung Ebanghelyo ayon kay San Marcos, ito yung kahit na pinakamaikli, 16 chapters lang po. Samantalang kay Mateo, 28 chapters, kay Lucas, 24, kay Juan, 21, sa kanya, 16. Pinakamaikli, pero pinakamatanda. Oldest account ng Gospel. Nasulat ito noong between 65 AD hanggang 70 AD before the fall of Jerusalem. Pero ito naman yung kwento ni Marcos na ang ating Panginoong Kristo, tunay ngang anak ng Diyos, makapangyarihan sa gawa, sa salita. Kaya naman, punong-puno ng action yung buhay o talambuhay na inaisulat ng Panginoong ni Marcos tungkol sa ating Panginoong Kristo. Kung nanonood kayo ng Batang Quiapo, puno ng aksyon, basahin natin yung Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Puno ng aksyon, kababalaghang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Dahil naranasan niya ang kapangyarihan ng Panginoon. Dahil sa kanilang pagmimisyon, sinabi dito, di po ba sa ating Ebanghelyo? Sabi dito, nagpakita si Jesus sa 11 alagad at sinambit ni Jesus, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay mapaparusahan. Naging masigasig ang mga apostol, ang mga disipulo, ang mga tag-alagad ng Panginoon na sa bandang huli, sinambit dito, tinulungan sila ng Panginoon sa gawain ito, pinatutuhanan niya ang salitang kanilang ipinangangaral sa pamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Kasi ito naman yung pangako ng Panginoon. Sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, chapter 28, verse 20, yung pinakahuling verse, sinabi ng Panginoong Jesucristo, kaya nga, humayo kayo sa lahat ng dako, turuan ninyo sila sa lahat ng itinuro ko sa inyo, binyagan ninyo sila sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sandaigdigan. So, ang Panginoong Jesucristo, nanatili siya. Umakyat man siya sa langit, pero sa pamagitan ng Banal na Espiritu, sumasa atin siya, isang Diyos na may tatlong persona, Ama, Anak,
Espiritu Santo. At ito yung patuloy na ipinangaral natin. Mga kapatid, opo, kung si Marcos o si John Mark nagkamali, kumbaga, inabandon niya sina o pinabayaan niya sina Pablo at Barnabas, nagkaroon naman siya ng pagbabagong buhay dahil sa salita ng Diyos. At nasambit din sa aklat ng Gawa ng mga Apostol na nung pangalawang missionary journey ni Paul, gusto sana ni Barnabas na isama si Mark. Humindi si Paul. Sabi ni Paul, hindi natin kailangang isama ang taong pinabayaan tayo sa ating pagmimisyon. Yung dalawa, dahil si Barnabas, ang kanyang pangalan ibig sabihin, the encouraging one, gusto ni Barnabas na bigyan ng second chance si Mark. Naging mainit ang kanilang pagtatalo na silang dalawa man ay naghiwalay din. So ganun po. Pero ibig lamang sabihin, silang lahat ginamit ng Panginoong Hesukristo upang ang kanyang kwento ay manatili at maipalaganap. Mga kapatid, opo, sa buhay natin, tayo bilang tao, simpleng-simple, pero kapag tayo'y naging saksi ng kabutihan ng Panginoon at atin siyang ibinabahagi sa ating kapwa, nagiging tunay na tagasunod tayo ng Panginoon. At yung kanyang mandato na sinambit dito, humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita, ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas. Ngunit ang hindi sumampalataya ay mapaparusahan. Mga kapatid, opo, di po ba? Kung tayo'y kapag masaya tayo, gusto natin magkwento sa ating kapwa pag masaya tayo, bakit hindi natin ikwento ang kabutihan ng Diyos na kanyang ginawa sa bawat isa sa atin? Bakit hindi natin ikwento ang kabutihan ng Puong Nazareno na naging kasakasama natin sa ating pang-araw-araw na buhay? Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng sandaigdigan.